Ang kwento ay itinakda noong ikadalawampu-tatlong siglo kung saan ang matagal na digmaan, labis na populasyon, at polusyon ay umubos sa malaking bilang ng tao. Ang mga nakaligtas ay naninirahan na ngayon sa isang higanteng dome na lungsod at namumuhay ng mapayapa kung saan ang isang makapangyarihang AI ay nagbibigay ng bawat pangunahing pangangailangan. Sa utopian na mundong ito, ang mga sanggol ay ipinanganak lamang sa mga artificial na silid gamit ang semilya at mga itlog na ibinibigay ng mga matatanda. Ang mga bagong silang na sanggol ay nilalagyan ng gemstone at ibinabaon sa palad nila pagkatapos ay aalagaan sila ng AI hanggang sa dumating sila sa tamang edad. Ang gemstone ay kumikinang na may iba't ibang kulay depende sa edad ng tao. Gayunpaman, sa isang nakakagulat na twist, kapag ang isang tao ay naging tatlumpu, ang gemstone ay magiging kulay pula at sila ay dadalhin sa isang lugar na tinatawag na carousel upang wakasan ang kanilang buhay sa publiko. Karamihan sa mga mamamayan ng Dome City ay naniniwala na ang mga taong sumailalim dito ay mabubuhay muli bilang mga bagong silang na sanggol. Gayunpaman, naniniwala ang isang seksyon ng mga tao na ito ay propaganda na ipinakalat ng AI at ang carousel ay isang ritual ng kamatayan. Ang iba sa mga tao ay tumakas kapag sila ay umabot sa 30 taong gulang at kilala bilang mga runner. Upang pigilan sila, ang Dome City ay mayroong maunlad na puwersa ng pulisya na tinatawag na Sandmen. Bagamat ang mga ordinaryong mamamayan ay namumuhay ng normal, ang mga Sandmen ay namumuhay ng marangya sa mga magagandang mansyon. Sa kasalukuyan, isang Sandman na nagngangalang Logan 5 at ang kanyang kasamahan na si Francis 7 ay sumali sa isang malaking grupo na patungo sa lungsod upang dumalo sa carousel event ngayong buwan. Sa kabila ng pagwawakas ng buhay ng tao, nakikita ng pangkalahatang publiko ang kaganapan bilang libangan. Nang magsimula ang ritual, pumasok sa entablado ang mga taong umabot sa 30 taong gulang habang pinapalakpakan ng madla. Nakasuot sila ng mahahabang damit at maskara at nakatayo sa paligid ng isang higanteng lotes na inilagay sa gitna. Pagkatapos, ang isang maliwanag na beam ang nagpapaliwanag sa buong entablado na nagsisimulang umikot. Dahil dito, ang mga taong nakamaskara, isa-isang lumulutang patungo sa pinanggalingan ng sinag. Habang umaawit ng Renew. Mag-renew, ang mga taong nakamaskara ay pinapatamaan ng mga sinag ng laser at tinutunaw sila sa lugar. Sumisigaw ang publiko dahil dito at pumapalakpak dahil naniniwala sila na ang mga tinapos na mga taong ito ay magiging mga bagong silang na sanggol. Si Francis at Logan ay abala sa seremonya nang biglang nakatanggap sila ng mensahe sa kanyang communication device. Ipinaalam sa kanya na sinusubukan ng isang runner na tumakas sa lungsod sa pamamagitan ng pader sa kanluran. Kaya, agad na umalis si Logan upang harapin ang sitwasyon at mabilis na sinundan ni Francis. Hindi nagtagal ay narating nila ang kanlurang pader at hinabol ang runner gamit ang isang advanced na aparato sa pag-scan. Sa kalaunan, nakita nila ang kriminal, isang lalaking nakasuot ng pulang damit na sinusubukang lumabas ng lungsod. Ang isang habulan pagkatapos ay naganap sa pasilidad at ang mga sandmen ay tumatawa tuwing binabaril nila ang kanilang biktima. Sa kalaunan, ang kawawang lalaki ay na-corner sa isang balkanahe na may mataas na dingding. Desperado siya na umalis sa kahabag-habag na lungsod na ito kaya tumalon siya at nahulog sa kanyang kamatayan. Sa resulta ng insidenteng ito, ginamit ni Logan ang kanyang scanner upang suriin ang pagkakakilanlan ng kriminal. Sa kanyang sorpresa, ang patay na katawan ng runner ay may ganap na kakaibang mukha mula sa larawan sa database ng lungsod. Napagpasyahan ng scanner na ang kriminal ay sumailalim sa cosmetic surgery bago sinubok bukang tumakas. Pagkatapos ay tinawagan ni Logan ang cleanup crew at kinumpis ka ang mga gamit ng runner. May nahanap din siya dito na maliit na metal na palawit na hugis cross ngunit may arko sa itaas. Siya at si Francis ay umalis sa eksena at hindi nagtagal ay dumating ang pangkat ng paglilinis. Nang gabing iyon, pumunta si Logan sa kanyang marangyang apartment at gumamit ng makina na pinangalan ng grid. Ito ay isang real-life dating app kung saan ang iba't ibang tao ay ipinapasok ang kanilang sarili sa isang silid at random na itinutugma sa iba. Si Logan ay tumutugma sa isang magandang babae na nagngangalang Jessica Six na pisikal na lumitaw sa kanyang apartment sa pamamagitan ng grid. Nakasuot siya ng medyo kakaibang kwintas na ang pendant ay kapareho ng cross na nakita ni Logan kanina mula sa runner. Gayunpaman, hindi niya ito pinansin at sinikap na gumawa ng hakbang sa kanya. Sa kanyang sorpresa, Ayaw nitong makipagdigmaan sa kanya, ipinapaliwanag na nalulungkot siya pagkatapos mawala ang isang matalik na kaibigan sa carousel kanina. Ikinalito ito ni Logan at lalo siyang nabalisan ng sabihin ni Jessica na ang pagwawakas ay isang brutal na pagkilos ng pagpatay ng mga tao. Sa kabila ng pagiging kakaiba ng kanyang mga opinyon, patuloy na pinipilit ni Logan na magkaroon ng masayang pagsasama kasama niya. Ngunit muli, tinanggihan niya ito, ipinaliwanag na gusto lang niyang makita kung paano mamuhay ang mga sandmen. Nagtatanong din siya kung bakit mali ang tumakas sa lungsod, nagsimulang magtakas si Logan, pinaghihinalaan na maaaring siya ay isang runner. Gayunpaman, ipinunto ni Jessica na siya ay bata pa at marami pa siyang pwedeng gawin bago siya ma-terminate. Naputo lang kanilang pag-uusap ni Francis na dumating kasama ang dalawang magagandang babae. Sinamantala ni Jessica ang pagkakataong ito upang lumabas ng mansyon habang kasama ni Logan ang kanyang kasamahan at ang dalawang babae. Nang sumunod na araw, pumasok sina Logan at Francis sa punong tanggapan ng Sandman habang tinatalakay ang lumalagong paggamit ng facial surgery sa mga runners. Nagtataka si Logan kung maaaring tinutulungan ng mga medik sa Clinic 443 ang mga rebelde na kumuha ng mga ganitong pamamaraan. Sa loob ng punong tanggapan, ibinigay niya ang lahat ng mga nakumpiskang bagay, kabilang ang kakaibang cross mula kanina. Sa kanyang iritasyon, nahihirapan ang computer na suriin ang mga item na ito kaysa sa karaniwan. Biglang kinuha ng AI ang proseso ng pag-scan at inutusan si Logan na umupo sa harap ng isang malaking screen para sa pagtatanong. Ang isang nalilitong si Logan ay nagobliga obliga at ang AI ay nagtanong kung nakikilala niya ang simbolo ng cross. Sumagot siya na wala siyang ideya kung ano yun. Pagkatapos ay nagtanong ang AI kung alam niya kung ano ang ibig sabihin ng salitang sanctuary at sinagot ni Logan na hindi niya alam. Pagkatapos ay ipinahayag na ang simbolo ng cross ay tinatawag na ang at ang sanctuary ay tumutukoy sa isang lihim na taguan para sa mga kriminal. Kinalkula ng AI na ang dalawang bagay na ito ay malapit na nauugnay sa isang libot anim na runners na tumakas sa Dome City. Ito ay ganap na ikinalito ni Logan at itinuro niya na kahit na ang mga runner ay makatakas sa lungsod, sila ay dapat na mamamatay sa kalaunan at maririnyo pagkatapos umabot sa 30 taong gulang. Ngunit ang AI ay hindi sumagot at si Logan ay nagsimulang maghinala kung ang renewal ay totoo. Biglang pinahintulutan ng AI si Logan na lumabas sa mga pader ng lungsod at umalis para mahuli ang lahat ng runner na ito. Ito ay nagpapalito sa ating bayani dahil walang anumang bagay ang nasa labas ng dome na isang katotohan ang itinuro sa bawat mamamayan mula sa kanilang pagkabata. Siya ay nagtanong tungkol dito ngunit ang AI ay muling nananatiling tahimik. Sa halip, inutusan nito si Logan na magpanggap na isang runner para hanapin at sirain ang sanctuary na isang lihim na taguan ng mga kriminal. Nang itinuro niya na ang kulay ng kanyang gemstone ay magbibigay sa kanyang mga intensyon, inalis ng AI ang mga taon ng kanyang buhay. Ngayon ang gemstone ni Logan ay lumiliwanag ng kulay pula na nagpapahiwatig na siya ay papalapit na sa ikatatlongpong taon ng kanyang buhay. Nataranta ang Sandman at gustong malaman kung ibabalik niya ang mga taon pagkatapos makompleto ang misyon. Ngunit hindi pinansin ng AI ang kanyang tanong at inutusan siyang kunin ang angkat umalis kagad. Nabalisa sa pagtatagpo na ito, ipinatawag ni Logan si Jessica sa kanyang apartment ng gabing iyon. Pinaghihinalaan niya na alam niya ang tungkol sa Ongkat Sanctuary mula noong una nilang pagkikita. Kaya, ipinakita niya sa kanya ang estado ng kanyang hiyas na nagsasabing gusto niyang tumakas sa halip na ma-terminate. Nagulat si Jessica dahil dito at nagkunwaring walang alam. Ngunit ipinakita ni Logan ang Ongk na tumutugma sa pendant sa kanyang kwintas. Ginamit din niya ang salitang sanctuary para maniwala siya sa kanyang kwento. Gayunpaman, inakusahan siya ni Jessica na nakuha ang ang pagkatapos pumatay ng isang runner. Sa pag-aakalang hindi maganda ang kanyang intensyon, umalis siya sa kanyang mansyon, hindi alam na si Logan ay sumusunod sa kanya ng maingat. Sumunod, pumunta siya sa mall para tumambay kasama ang kanyang mga kaibigan. Lingid sa kaalaman ni Logan, na nagtatago sa malapit, ang kanyang mga kaibigan ay bahagi ng isang lihim na grupo ng mga runner. Sinabi nila sa kanya na patayin si Logan dahil marami siyang alam tungkol sa kanilang mga sikreto. Pagkalipas ng ilang araw, pumunta si Jessica sa mansyon ni Logan at hiniling sa kanya na bisitahin ang arcade kasama niya. Nagsinungaling siya sa kanya tungkol sa pagnanais na tumulong samantalang ang totoo ay dadalhin lang siya nito para sa isang bitag. Ngunit bago mangyari ang anumang bagay, nakatanggap si Logan ng abiso tungkol sa isa pang runner. Sa pagkakataong ito, ang kriminal ay nasa labas ng Dome City na tinatawag na Cathedral. Pinipilit ni Jessica na sumama sa Sandman sa misyon na ito at atubili siyang sumangayon. Habang nasa daan, tinanong niya ang tungkol sa mga Cubs, isang gang ng mga batang runner, ay kasing wild nang iminumong kahin ng mga chismis. Tinanong niya ito dahil ang cathedral ay kasumpa-sumpa sa pagiging tahanan ng ilang mga gang ng Cubs. Sinabi ni Logan na totoo ang mga alingawngaw at sa lalong madaling panahon narating nila ang kanilang destinasyon. Ang lugar ay nasa isang malungkot na estado at habang ang dalawa ay tumitingin sa paligid, sila ay nagulat habang ang isang maliit na batang babae ay papalapit sa kanila. Habang papalapit ito, sinabihan ni Jessica ang bata na huwag matakot. Ngunit tumakbo ang bata palayo dala ang kanyang bracelet. Sinubukan ni Jessica na sundan siya, ngunit binalaan siya ni Logan na maaaring ito ay isang bitag. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang scanner at hinanap ang runner kung saan nahanap ito ng scanner. Ngunit bago siya makagalaw, isang grupo ng Cubs ang tumalon mula sa mga anino at pinalibutan sila. Pinagbantaan ng kanilang pinuno ang Sandman, ngunit mahina sinabi ni Logan na naaawa siya sa kanya. Itinuro niya na ang pinuno ay malapit ng maging labing limang taong gulang kung saan siya ay masyadong matanda upang manatili sa grupo ng Cubs gang. Kaya, itatapon siya ng mga nakababatang miyembro ng gang. Nagbubunga ito ng sandali ng pag-aalinlangan sa pinuno at ginagamit ni Logan ang pagkakataon upang magpaputok ng ilang mga babala. Natakot ang mga miyembro ng gang at agad na tumakbo palayo at nagkalat sa lahat ng direksyon. Kasunod nito, ginamit muli ni Logan ang kanyang scanner at nakahanap ng isang runner na lumabas na isang babae. Sinabi ni Logan na gusto niyang tulungan siyang makarating sa sanctuary at ipinakita pa sa kanya ang angk. Ngunit ang babae ay walang kaalam-alam tungkol sa mga bagay na ito. Iniwan si Logan na walang pagpipilian kundi hanapin muli ang Cobbs para sa pagtatanong. Lingid sa kanyang kaalaman, sinusundan siya ni Francis sa katedral at narinig niya ang lahat. Tulad ng pag-iwan ni na Logan at Jessica sa babae, si Francis ay lumabas sa malapit at pinatay ang runner. Sa kanilang paglabas sa katedral, inamin ni Jessica na dati niyang sinusubukang patayin si Logan, ngunit ngayon ay talagang naniniwala na siya sa mga intensyon nito. Gayunpaman, tumanggi pa rin siyang dalhin siya sa lihim na taguan ng mga runners dahil hinding-hindi sila magtitiwala sa isang sandman. Ginamit ni Logan ang pagkakataong ito para mas lalo pa siyang magtiwala sa kanya at ibinalita na gusto niyang baguhin ang kanyang mukha na magpapahirap sa kanya na makilala. Kaya, pumunta ang dalawa sa Clinic 443 na pinaghihinalaan ni Logan na lihim na tinutulungan ng mga runners. Sa Clinica, ang doktor na umaalalay sa mga runners ay hinila si Jessica sa isang tabi. Ipinahayag niya ang kanyang pag-aalinlangan tungkol sa tunay na intensyon ni Logan sa paniniwalang hindi maaaring subukan ng isang sandman na tumakas mula sa Dome City. Ngunit pagkatapos ng pagtiyak ni Jessica, pumayag siyang ituloy ang pamamaraan. Nang magsisimula na ang operasyon, nakatanggap ang doktor ng hindi kilalang tawag. Bagamat hindi niya ipinapahalata ang narinig, inutusan niya si Logan na humiga sa mesa. Pagkatapos ay ginamit niya ang mga laser para sa operasyon upang atakihin siya. Ngunit napagtanto ni Jessica kung ano ang nangyayari at itinulak ang doktor sa kanyang ginagawa na nagdulot ng hiwa sa dibdib ni Logan. Kasunod nito, nagkagulo ang dalawang lalaki at nagawang itulak ni Logan ang kanyang kalaban papunta sa operating table. Ang mga laser ng operasyon ay hiniwa-hiwa ang mukha ng doktor at tinatapos ito sa isang kakilakilabot na paraan. Sa sandaling ito, nagpakita si Francis at sinubukang pigilan ng dalawa. Pansamantalang napatumba siya ni Logan at nakatakas sa pasilidad. Gayunpaman, batid na malapit ng makarecover si Francis at magpapatuloy sa paghabol sa kanila, ginabayan ni Jessica si Logan sa isang lihim na lagusan. Sa kalaunan, nakarating ang dalawa sa isang abandonadong lugar na kung saan ay ang hideout ng mga runner. Nang hindi nagpapaalam sa sino man, ina-activate ni Logan ang kanyang tracker na inalerto ang iba pang Sandman tungkol sa lokasyon. Samantala, isang malaking grupo ng mga runner ang pumalibot kay Logan nang may pagbabanta. May balak silang patayin siya hanggang sa dumating ang sekretarya ng doktor sa hideout. Idinetalyan niya kung paano gustong baguhin ni Logan ang mukha niya at hinahabol pa siya ng isa pang Sandman. Sapat na ito para maniwala ang mga runners sa kwento ni Logan at binibigyan nila siya ng direksyon patungo sa sanctuary. Sa sandaling iyon, isang malaking pagsabog ang sumabog sa dingding ng hideout at maraming sandmen ang dumating, kabilang si Francis, na nakarating sa lugar. Ginamit ni Logan ang pagkakataong ito para tumakas kasama si Jessica habang binabaril ang kanyang mga kasamahan para protektahan siya. Ang dalawa ay nagsimulang tumakbo muli hanggang sa marating nila ang isang pinto na nangangailangan ng isang angko upang buksan ito. Tinanggal ni Jessica ang kanyang kwintas na dumulas at nahulog sa tubig sa ibaba niya. Kaya, ginamit ni Logan ang kinuha niya sa patay na runner sa halip. Bumukas ang pinto at pumasok ang dalawa bago ito muling magsara na iwan si Francis sa labas. Gayunpaman, nakita niya ang kwintas ni Jessica sa tubig at kinuha ito. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto at agad na bumalik sa paghabol sa kanila. Samantala, ang dalawa ay napunta sa isang elevator. Dinala sila sa isang nagyayelo na silid na puno ng mga ice sculpture ng iba't ibang hayop. Di nagtagal, lumitaw ang isang katakot-takot na robot na pinangala ng box at inanunsyo na mayroon itong pagkain para sa kanila. Nagtanong si na Logan at Jessica tungkol sa sanctuary at sa iba pang mga runner na nakatakas sa Dome City. Pagkatapos ay dinala sila ni Box sa isa pang silid upang ipakita ang isang nakakatakot na twist. Ang lahat ng mga runner ay nag-freeze sa yelo at ginagamit upang gawing pagkain para sa mga taong naninirahan sa lungsod. Ang silid na ito ay dating lugar kung saan nagde-deliver ng pagkain. Gayunpaman, nang huminto ang supply ng pagkain ilang taon na ang nakalilipas, si Box ay nagsimulang hulihin ang mga runner sa halip. Ngayon, gusto din ng nakakatakot na robot na anihin si na Logan at Jessica. Di nagtagal, isang labanan ang naganap at ilan sa mga lasers na hindi tumama mula kay Box ay naging dahilan upang gumuho ang buong lugar. Ginamit ni na Logan at Jessica ang destruction para tumakas at sa huli ay lumabas sa gilid ng bundok. Sa sandaling nasa labas, napansin nila na ang kanilang mga gemstones ay malinaw na ngayon at hindi na nasa ilalim ng kontrol ng AI. Sa patuloy na pakikipagsapalaran, natuklasan nila na ang mga halaman ay nalampasan ng karamihan sa mga labi ng sibilisasyon ng tao. Ginalugad nila ang kalapit na lugar na dating National Mall sa Washington, D.C. Sa loob ng guho ng silid ng Senado ng Estados Unidos, natuklasan nila ang isang matandang lalaki na may ilang alagang pusa. Nagulat silang dalawa dahil wala pa silang nakikitang taong ganito katanda noon. Hindi man lang matandaan ng matanda ang kanyang pangalan at ipinaliwanag na halos ngayon lang ulit siya nakakita ng tao simula noon. Biglang isang malamig na realisasyon ang bumungad kina Logan at Jessica ang sanctuary ay isang gawa-gawa lamang. Gayunpaman, lumala ang kanilang mga problema habang patuloy silang sinusundan ni Francis. Isang sagupaan sa pagitan ng dalawang lalaki ang naganap kung saan si Logan ay nakakuha ng kalamangan at nagawang sugatan ang kanyang kaibigan. Habang namamatay si Francis, napagmasdan niya na malinaw na ang gemstone ni Logan at naniniwala siyang na-renew na siya. Kasunod nito, kinumbinsin ni na Logan at Jessica ang matanda na bumalik sa dome. Pagkatapos ng isang mahirap na paglalakbay sa mga pader ng lungsod, iniwan nila ang lalaki sa labas. Pagkatapos ay pumasok sila at sinubukang kumbinsihin ng mga residente na ang carousel ay kasinungalingan at hindi na kinakailangan na gawin. Ngunit ang dalawa ay mabilis na nakuha ng iba pang mga sandman at dinala sa AI. Tinanong ng AI si Logan at tinanong kung natapos na niya ang kanyang misyon. Ngunit iginiit ni Logan na walang sanctuary, isang sagot na hindi tinatanggap ng programming ng AI. Kahit na matapos iskan ang mga alaala ni Logan, wala itong mahanap. Sa kalaunan ay na-overload nito ang programa na naging dahilan upang mabigo ang marami sa mga sistema ng lungsod at mawala ang pader ng Doom sa labas. Sinalogan Logan at Jessica pagkatapos ay muling nakasama ang matanda habang ang mga mamamayan ay tumakas sa nawasak na lungsod na interesado sa bagong kapaligiran. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.